Magandang araw sa iyo kaibigan, napanood mo na ba ang last topic natin tungkol sa major division? Kung hindi pa ay nag-iwan ako ng link kasama ng video na ito. Today ay tatalakayin natin ang last part ng fingerprint classification formula, which is the final division, and key division. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking page ay inaanyayahan na din kita na mag-follow, like at share sa RCJ4 Educational Blog, at mag-subscribe sa aking YouTube channel na RCJ4 TV upang patuloy kitang manotify sa aking mga future uploads. So hindi na natin ito patatagalin pa, kaya umpisahan na natin. Start. Ngayong araw ay pag-uusapan na natin ang last part ng fingerprint classification formula, which is the final, and the key division. Umpisahan na natin sa final. Mga kaibigan, mas una palagi ang final kaysa sa key division. Kasi hindi mo makukuha ang key division, kapag hindi mo pa natatapos ang primary, secondary, sub-secondary, major division at final division. So umpisahan na natin. Saan kinukuha ang final division? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kinukuha ang final division sa little fingers only. Kung sa major division ay thumb ang involved, sa final division naman ay ang ating mga little fingers lang ang kasali. At take note, sa final division, involve ang ridge counting ng mga loop at whorl pattern. Pero ma'am at sir, akala ko po ba kapag whorl pattern ang lumabas na pattern, ay whorl tracing ang dapat i-apply? Tama ka dyan kaibigan, pero dito sa final division mayroon tayong mga rules na dapat sundin. Ano-ano ang mga rules na ito? Una, ang radial loop at ulnar loop ay subject pa din sa ridge counting. Pangalawa, ang plain whorl at central pocket loop ay tatratuhing ulnar loop. Pangatlo, in case of accidental whorl, kunin mo lang ang may pinakakaunting ridge count. In case na double loop whorl naman, kunin lang ang ridge count sa upper or sa top loop. At panglima, ang tented arch at plain arch ay mananatili pa ding dash symbol. Ngayon, ay may inihanda akong mga halimbawa. Halika't sagutan natin. Example number 1. Mayroon akong right ulnar at left ulnar loop sa aking little finger, at nilagyan ko na ito ng ridge count. Sa right little finger, ay may nilagay akong 11. So kunin mo lang yung 11 at ilagay mo sa numerator face. At left finger naman, ay may nilagay na din akong ridge count na 10, at kunin mo naman ito at ilagay mo sa denominator face. At tapos na, ganyan lang kasimple ang final division mga kaibigan. Pero paano kung ganito ang lumabas na pattern? Sa right little finger ay meron tayong radial loop na nilagyan ko na ng ridge count na 18. At sa left finger naman ay meron tayong plain arch. Kukunin lang natin ang ridge count ng right little finger, at yun ang ilalagay natin sa numerator face. At sa left little finger naman ay lalagyan lang natin ito ng dash dahil according to the rules, the tented arch and plain arch are considered as a dash. At tapos na, nakuha mo na ulit ang final division. Pero paano ulit kung ganito naman ang lumabas na patterns? Example number 2. Sa right little finger, ay mayroon tayong plain whorl, at sa left little finger naman, ay mayroon tayong central pocket loop whorl. Sabi nga sa rule na nabanggit natin kanina, ang mga ganitong pattern kapag lumitaw daw sa little finger, ay ituturing nating ulnar loop. So ibig sabihin, ang plain whorl at central pocket loop whorl na lumitaw sa little finger, ay ituturing nating right and left ulnar loop. Kaya ito ay magiging subject na sa ridge counting. Pero saang delta ka mag-uumpisa, para makapagbilang? Mag-uumpisa ka sa kasalungat na delta. Halimbawa, pag sa right little nanggaling ang pattern, sa left delta ka mag-uumpisa. Kapag naman sa left delta nanggaling ang pattern, sa right delta ka naman mag-uumpisa. Para ma-visualize mo din kaibigan, ay mayroon ulit akong demonstration na ipapakita sa iyo. Sa example natin ay mayroon tayong plain whorl sa right little finger. According to the rules, ito ay ituturing nating isang right ulnar loop. Katulad nga ng sabi ko kanina, kapag nanggaling ang pattern sa right little finger, ang gagamitin sa ridge counting ay ang kasalungat na delta. Kaya ang gagamitin natin ngayon, ay ang left delta. So halimbawa, natapos na nating bilangin ang right little finger, at nakakuha tayo halimbawa ng 10 ridge count. Ang 10 ridge count na din na yun ang ilalagay natin, sa numerator face. Dito naman tayo sa left finger. Sa left little finger, ay mayroon tayong central pocket loop whorl. Katulad pa din ang gagawin natin, kukunin natin ang ridge count sa kasalungat na delta. Since nakita ang central pocket loop whorl sa left little finger, ito ay ituturing na nating left ulnar loop. At kukunin naman natin ang ridge count nito sa right delta. So halimbawa, nabilang na ulit natin ito, from right delta to the core, ay nakakuha tayo halimbawa ng 6 ridge count. Ang 6 ridge count na ito, ang siyang ilalagay naman natin, sa denominator phase ng final division. At tapos na, nakuha mo na ulit ang final division sa pattern ng plain whorl at central pocket loop whorl. Pero paano naman kaibigan, kung isang accidental whorl ang lumabas sa pattern? Tingnan natin ang magiging kasagutan sa example number 3. Halimbawa, mayroon akong tented arch sa right fingers. So according to the rules, ang plain arch at tented arch is always represented by a dash, kaya ang ilalagay natin sa numerator face ay dash. Ngayon, sa left finger ay mayroon tayong accidental whorl. Sabi sa rules na nabanggit na kanina, sa mga naunang slides. Kapag daw ang lumabas na pattern sa little fingers ay isang accidental whorl, kukunin mo lang daw na ridge count ay yung may pinakakonting ridge count. So ibig sabihin, bibilangin natin pareho ang ridge count na nanggaling sa left at right delta, at i-compare natin kung alin, ang mas maunting bilang sa dalawa. At kung alin ang may mas kakaunting bilang, ay siya ang kukunin natin as numerator, or even a denominator face, depends on what finger they appear. So halimbawa, nabilang na natin ang right at left delta ng accidental whorl. Sa right delta, ay nakakuha tayo ng 5 ridge count. At sa left delta naman, ay nakakuha tayo ng 3 ridge count. Ngayon, kukunin natin ngayon ay ang mas maliit na ridge counting, kaya ang number 3 ang ilalagay natin sa denominator face, kasi lumabas ito sa left little finger. At tapos na, nakuha na ulit natin ang final division sa pattern ng accidental whorl. Pero paano naman, kung double loop whorl ang lumabas na pattern mga kaibigan? According to the rules, kapag double loop whorl ang lumabas na pattern sa little finger, ang kailangan mong gawin ay kunin ang ridge count na galing sa upper part or sa top loop lang. Unahin natin ang right little finger. So dahil nga double loop whorl ang lumabas na pattern, ang kukunin nating ridge counting ay magmumula sa top loop. Kukunin natin ito sa left delta upang hindi madamay ang lower loop. Para ma-visualize mo din kaibigan, ay may ipapakita ako ulit sa iyong halimbawa. Halimbawa, sa right little finger ay mayroon tayong double loop whorl, at sa left little finger naman ay mayroon tayong plain arch. So halimbawa nabilang na natin ang double loop whorl, at nakakuha tayo ng 7 ridge counts. Ang 7 counts na ito, ang siyang ilalagay na natin sa numerator face. Ngayon, ay isunod na natin ang left little finger. Sa left little fingers ay meron tayong plain arch. At according ulit sa rule, kapag tented arch or plain arch ang lumitaw na pattern ay lalagyan mo lang ulit ito ng dash. Kaya ang ilalagay natin sa left little finger sa denominator face ay ang dash symbols. At tapos na, ganun lang po kasimple kunin ang final division mga kaibigan. Ngayon, ay dumako na tayo sa last topic ng fingerprint classification formula, which is the key division. Sa key division, ay kukunin lang natin ang pinakaunang loop ridge count na makikita natin sa right or left fingers. At take note mga kaibigan, hindi po kasali ang little fingers. Dito po sa key division, ang mga kasali lang na mga fingers, ay ang thumb, index, middle at ring fingers. At dahil nga po key division ito, at ang pinaka first ridge count of loop ang kukunin natin, ay hindi na tayo maglalagay ng denominator face. At take note mo ulit kaibigan. In case na walang loop patterns na lumabas sa thumb, index, middle at ring fingers, ang pinakaunang whorl patterns ay magiging subject na sa ridge counting, at ito na ang magiging key division. Para ma-visualize mo din kaibigan, ay magbibigay ulit ako ng mga example. Example number 1. Mayroon akong plain arch, plain whorl, accidental whorl at central pocket loop whorl sa right fingers ko, at mayroon naman ako sa left fingers ko na tented arch, accidental whorl, double loop whorl at left ulnar loop. Sa key division mga kaibigan, hahanapin mo lang ang pinakaunang loop pattern, at kukunin mo lang ang ridge count nito, at pagkatapos ay ito na ang ilalagay mo sa numerator phase, para maging key division. Ang pinakaunang loop pattern natin ay nakita sa left ring finger, na may ridge count na 10, kaya ito na ang magiging key division natin. At tapos na, nakuha mo na ang key division. Example number 2. Sa right fingers ko, ay mayroon akong right ulnar loop, accidental whorl, plain whorl, tented arch, at sa left fingers ko naman ay mayroon tayo halimbawang tented arch, double loop whorl, central pocket loop whorl at plain whorl ulit. Katulad pa din ng sa unang halimbawa. Kunin lang natin ang pinakaunang ridge count ng pinakaunang loop pattern. At ito ay makikita natin sa right thumb na may ridge count na 12. At ang 12 na ito ang magsisilbi na nating key division. At tapos na, nakuha mo na ulit ang key division. Pero paano kung walang lumabas na loop patterns? Sasagutin yan ng example number 3. Halimbawa, mayroon naman tayo sa right fingers natin na plain whorl, accidental whorl, double loop whorl, at central pocket loop whorl, at sa left fingers naman ay mayroon tayong plain whorl, central pocket loop whorl, at isa pa ulit na central pocket loop whorl at accidental whorl ulit. So dahil walang lumabas na loop patterns, according to the rules, ang pinakaunang whorl patterns ay magiging subject na sa ridge counting. Ang pinakaunang whorl pattern na makikita natin, ay manggagaling sa right thumb, na may ridge count na 15. At ang 15 na ito, ang siya nang ilalagay natin sa key division. At tapos na, nakuha mo na ang key division. At dito na po magtatapos ang ating discussion tungkol sa final at key division, at maraming salamat po sa lahat ng mga nakinig. Kaibigan, nagustuhan mo ba ang topic na ito? Sana ay mayroon kang natutunan ngayong araw. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay maraming salamat sa iyo. Kung gusto mo pa ng mga videos na kagaya nito ay mag-follow, like at share ka lang sa @RCJ4 Educational Blog upang patuloy kitang ma-notify sa aking mga future uploads. Hanggang dito na lang kaibigan at mag-iingat ka palagi. At maraming salamat ulit sa inyong lahat. God bless at hanggang sa muli.